Wow. Melts in the mouth. Sizzling puchero. Wow. Oh my God! Oh, grabe oh. Wow. Grabe ka humok. Welcome back mga ka-studio to another mukbang. For today's episode po, nag-crave ako ng sizzling puchero. Buti na lang, nagpadala ang puchero di Cebu. Sila po ang the best so far mga ka-studio na natikman ko na sizzling puchero. Yan, sobrang lalaki nito mga ka-studio. Yung puchero. Yan. Ginawa kong sizzling dito mismo sa kaha. Okay. Sobrang liliit po ng sizzling plate namin ba. Kaya nagkuha na lang ang tawag niya mo. Improvise ka Improvise na lang. So ayan mga studio, hindi natin patatagalin to. Maraming salamat Puchero di Cebu. Lahat po ng details mga studio, kung gusto nyo pong mag-order sa kanilang puchero, ilagay ko po dito sa description. Please check out po. Maraming salamat po sa may-ari ng Puchero di Cebu. Pray po muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessing, sa guidance, and protection. Amen. Paniod to na ako mga studio. Birahan na tani. Tara. Tingnan nyo po kung gaano kalambo itong mga studio. Wow. Oh? Oh? Melts in the mouth. Sizzling puchero. Tikman natin. Ang lambot ng sabaw man. Awan. Ang laman. Tsaka yung sabaw niya mga studio dito. Ayan o. Malapot-lapot po. Ayan, mainit pa mo. Sabaw pa lang, ulam na. Namiag yun. Birahan na tani. Let's dig in. Ooh. Wow. Bukog na yung nakuha mo. May uyok yan. Oo. Hindot nilang puchero na kinapoy kapin uyok. Kunti lang. Ito mang. Oh, grabe oh. Grabe ka humok. Kinamutong lang tayo eh. Kain po. Nasupa oh. Init pa kayo. Gusto nyo kwaon. Oo. Wow. Nahulog na. Nahulog yun. Nami pero makapasok. Sup-sup. Lami sa supsupon tungod kay lami po diyang sabaw. Nuot ang kuano. Na plain. Mura magbukog sa kuan. Kani. Jab kanig suyop na to ni. Grabe, lambot. Lami gini. Kasi tulo naman. Literal na melts in the mouth pa. 진짜 와, medyo miss eh.
Ambil ini siapa? Mas Bahang. Oh. Dikit pak, hungit tak? Ambil yun, putsero di Cebu. The best. The best. Itong disipin lang mga studio, sobrang tagal na. More than 20 years old naman. Tagus kanon man ah. Daong ka. Wala mong makuha mo. Pudong ni mo, bukog yan mo. Kasoso ko eh. Gita eh. Lami mo sa kanon, init pa ba? Kasi, kuhaan pa ba? Hindi pa natutuyo yung sabaw. Yan o, mabukog ta. Unod ta. Pahay ka na eh. Nandog sa bawa. Ini sa tama. Huwag na yung uyok. Excuse me po. Di mo nahulog na di. Okay. Din isa di. Hulog na yung uyok. Mga bukog na ko mo. Grabe yung mga buto mga studio. Masarap kasi yung kuan. May buto talaga. Bira. Boleh pak. Pas tagwan coke mo. Di kasi sling.
Grabe, puchero di Cebu. Lami kayong kuhan eh. Sizzling, puchero yun. Para sa kuha mga studio, ang sarap ng puchero naman. Iba tayo ng panglasa ma. Pero para sa akin ito, pasok sa panglasa ko talaga. Grabe. Simot. So yun mga studio, grabe. Sobrang lambot na sizzling puchero from Puchero di Cebu. Sobrang sarap. Out pala ko sa may-ari nito mga studio na laging nagpi-play po ng mga videos namin sa paralan kasi teacher siya. Maraming salamat ma'am at sa pagpadala nitong masarap na pagkain po ninyo. Galing po ng Puchero di Cebu. So, Thank you so much, shout out din po sa lahat ng staff po ng Cordoba Fire Station Department ba yan, no? Sa lahat po ng department, magpa-shout out sila kasi kumuha kami ng kuhan ba, permit sa aming internet cafe. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat po ng supporters ng Bisaya Studio, maraming salamat po. Kita-kits po tayo sa sunod na mukbangan. Bye-bye!